Dahil pag ngal daw yung aming kakabsat, dahil tibok nga pukisan, ti pukis ti baro. Ay, niya, general, kaya pukis, General. Pukis ti general. Yeah. Dahil ito sa rin. Nakayawawid kayo ito itong tikwa alsong alsong nga kayo nga nagabubagyaw alsong dan alaw Oh, nakayawawid kayo awan na. Nakijay ito at nayawin ni bakit hindi. Anak sa siguro gangsa kada sulibaw. Nagkis na tambol ti hindi yan kanyaw taga binggit tumunggutan. yung paglubyan ko mati kamote Ay wala. Kanagadaduti ka mo dito. nagbirabiro ko kiti what o mga biro ka nagbabatit mo Agparamit ka na. Picturum lang. Pangkay jay ko. Jay millwork. Garamit na pa iti landok. millwork ijay kwa Jay Spinard. Spinard Builders. kayaw dan Supply. Oray ko na. Aluminum. Aluminum ko. Iparamit mong tatlo nababayag. paglubyan Una. na yung mas talinog din eh na pinagtutulog Oray kombinasyon ti aluminum kin other material. Na kayo, whatever. unak no nayawid yung ada extra yun na gatamit mo tan Ay, awan. sa pagbibiro ka ni bakit taglubi ka no met ta makapangapangan di ka Or, pagkaramit ti do. daw Hindi ay, the machine. Ay, ang masakong na the same kind. Dati, mabibit pa siguro di ay. diya gregregos latan Yay, pagkaramit ti do, nga ramit di dangang tinapay. una ta gregregos nga makina Uy. Ay, i-ground mo di jay ko i-grind mo di jay kamote. kamote yun Sumunod ikas jay. O, mabalin pa diyan o naka-automatic na awam ang mapanog. Di jay machine namin na yun. Bayo-bayo sulagay kong ko naman. Manual. Hindi ko nakakit, meron diyan.
ko ng pangay. Kasi may pampangatan. Maraming ating focus mo, nagwapo ka na ta. Ababa, tindog tabok. Sulat ta lang. So, Mamaya, talikod. Uwan lang. Mamaya, and talikod. then di ay tining scissors di usar rin tayo tap no makasayan basi. Uwan. Ada pagtubuan tayo ay buhok mo na nagsubli. Kumatidog. Right? Uwan lang. Ay, balasahin na tayo may tag-ibiyon. Kalingadang, datang tapos nga ito ka 2 years and 8 months. Ay, nga ni ang ito doon. I like that. Ay, Ayaw, ako, baka yun, nalpasin baka na, no, muna. orang pang kamister ka, tutulunan, nalingay. Amunan, di man. Nagbilang to, tigayat na. Kung Barbarin mo ba? kukuha namin na ay ma-spoil din na. Dahil tayo rutin may isang pagsasalitaan nila tayo, tiblay. Na dahil ta pay anda tiket gubing. Madiyan. Ano, nasaya at niya. Ada bakal na niya eh. Tidak do maati pa. No lagi di ko okay katangan mo tidak do mga adong ako na hana. Uy, di agpapapawi datat ta. Spoil din natin labas na. Hindi kaya naganak na binibenda. Bata lang yan. Itatangay. Bata lang yan nga siguro nun. Hampay kiti ada panunot yubing. Yes. No, palpalubos mo ako. Amuna ka, nasyati ka nga na lumakay. Noy. Yeah. Bababawi da. So, wala na. Kaya ministro tayo di. So nga dati bao, tangbut-butong dati eskwela. Di ba straw may din Tapos nagbuhay. sumurot dati jay kaya ministro. Wala. Pagtakan ako, dakis bigay. So, isa benda. So, Kas so, na madalumot yun manin ki... sila binawalan dang di ay disiplina ti eskwela nga adabaot na ay. Mhm. Hindi ka dapat di ayan. Ado, ti may pari. Na ipalubos dan, ti kalukuan. Then to, giran to pa Talaga. tulong haragi pulis ka no. Or makikita tayo mo ti YouTube. Hindi, nga mabalin di isday nga itaray-taray ang di pulis. Iya ka, ang kamali, nohan na mo ti release di pulis. Akay, matay ah. Patalan day. Pero mabalin di kasi di ha. Tatalang man. Sumubra ti kalukuan. Ang tugan na banda pulisan, nagmamatay nga pulis Right. ita pandata Yes, niya yes, mabanda na yes, yes. Richmond na Well, agpay so dumit agabusado nga ko di agabuso nga pulis. namhandang ako. Well, adda nga talaga. Ngayon, makita mo ito ati agababusok yung saan. Patang ka bigiti kriminal. I mean, nakita mga nagtakaw. The department store. Mabutong da nga mang pasardang ang mga ti musgado pitpitin da iso da. Tagi mga ipare.
So, baybayan na. Nagdakis. Di man nagbaso lang di no tiliwom ket han nga lumaban ni di. Narod. At taki lumaban dan palutugan da peta pulisay. Uy. So, So, nya nga di nga kwa so nga sika nga pulis tapta agan nadkan nakakasanga sigo din tay nakaikat ti datalakran ta paltog mo jeng barakos na kas di may lakmaw. dakis nga talaga Nakalagtatan. dakisin. So, siya kakit dakisin ti mapaspasan. No siyak mo ti pulis tang. Adumitin ti palintigan di kaya dakis nga sa tao nga di kaya naimbag. Naimbagay. Matigan? So maday. Kasla subsuportaran tayo ti isaero nga agrahira. Isudan ti mangidiktar ti panagbiag tayo. Madi. Tigili ko maan, nadyosan mo. Isang warod nga nagaramit tayo iti lintag. Ano masalungasing, ay kay matusa, tiyag salungasing. Yay. Basta may di balay. Hindi ko kunada lagi ka sa titing ubing gaming. Paham lang. Bamlang na daw bingam. Dakil na diya, hindi mo mapuputan. Katun. Napigpigsang si kan. Ito, napigpigsang si kan. So, panangisurong, cerita na tayo. Kutubid ko na naking ka. Layatan na katibis na mo si Pato. Okay na. Sa ilaganan na ang malipatan na tinagan mo nga tatanguno na lang. No? Ano na. Kapaturugan! Ay, hawarin na. Hindi kaya ni bagam lang ang kaya maturugan tano dumakil ka no kunada ka Hmm, mamandang pagdaan. tatakit. Kinsa sabon ta lakay. Kunada. Yes. Nagtangkin ti ulo tang iso. Bing. So na pinalalayin yung sigang na So, kabut-butan na siya ka. Kabut-butan ti lubong. Tang jay lugar nga hanga madandanon ti layos. customer tang. Kunada. Kung ada, imposible nga malayos dito ta na magangaro. Oy, Sierto. Ay, Tatam, amat sa- mapunudan ti danom. Intiro mo lubong eh. Saan kayo kasusal labasan niya tang? So nga, mayat nga kunak nga oray sino. Sa dati user nga story. Ay so. Flipers lang. Clipper one. Labasa kit ay masapong nga dalin. Di ay. Nakita mangurungur di ay pupugisan ta. Yeah. Kasi lang.
may clipper king labahas tarigat nga malasin ti pagdipresya anda. So apa nga naglabas ka pa lang pagkamaliga delikado. Delikado talaga. Dan tumorno kit malak lagi na ulimot. Ada kinaw ulimot kasi. Dati pagmayatan na tigwa, nababati hairline. No na nga to, siyempre, nusurutan di ay hairline sa bali tsuranan. No, gusto niya na baba, pagmayata. Di pa nakita. Nangay kanyak di ay gusto niya na baba tiyan lang. So, nababa mo itiyan. Imbis nga di yan nagngatog nga siya. Nangataw. Madi mo may bagay na nagnato ti rainbow na, nagnato di pa naka... Di cut iba na. na kanya dan, skin tight lang na yun. Bagpa, skin ano na yun. Well, Kaysa di i-rainbow nyo ti makita di ko di lang nagnato ti lapayan. lumo, nangangatog mo niya. Diyak kayat di Maditi pa nang kita ka. Okay, dikit-dikit doang lagi niya ulit sa mamagyan kaya. Sa bali nga talaga pa nang Kita nyo tang i-compare nyo tayo tilapayag kinagnato di na, di ba rainbow nyo kas dyan, yung Oy. tilapayag kita nga tao. wala ta Ah, susunod ano, nga kamay? di hairline wala niya nagpatinggan na jay mo surutan. Kata nyo labas Kasi na. nga may baba no napututamon di yung buhok. Natulatan na. Amo may bababay. Oo na. So dia either long or no skin tight. Okay. Katakatawa tayo. Nakatati focus to general. Anya pa tinabiyag nga nabati nga kapulisan nyo tang kadwa yung kapulis ti Pugo nya pa ginabiyag nga kabat ay hanga kabaso din ka Wala, ka ano yung grupo yun. naman. Nataymutan. Nimang Dilpen na biyag pa eh. Ne. Nimang Dilpen.
Oh, hangko mo ni Oribilio. Ta Rebelyo iso na Rebelyo may kami ni kwa tatangkaw. Oh. O Rebelyo tilas nimna so de kas lakapid duami so da nimpin na pulis. Da manong dirpen. Ay naman ang anda kayo. Well, Dapat nga talaga nga si Bibiyag dyan mo. ni Madamdaman. nanti ka to kaya iti. Dino na tayo sa dyan. Dino. Ha? Dino na tayo niya tayo. Una ni Dino. Lalis. Lalis Dino niya. Nung ada mabas-basak mo ni Lalis, di siguro kakabsat na pamilya na. Baka kapsat niya. Yan, ulo anak na. Tutot na. Ni Lalis suti ko edi acting chief. Oh. Nga midi imay ni Panyong Abubo Ipifanyo ni hanin ang iso ti ipi kay kas lang ngam iso natin investigator. Investigador. Well, at dami tati insursuro da kanyak da Panyong kini manong digno. Ni Jaime ni Romeo Guanso ni Romeo Damiano kanong nagabay ni Pilar Ay pulis mo di Pilar hindi na. una suti driver eh. Ang kung nga mo nagyayan daw, bing kami pa kami Ni hindi. Pilar driver ti Dakanay. Damiano, Guanso do dam Mandelpin. Mhm. Da kayon to ang kay pa nga ang kay pa nakukuha nga pulis di po kung kay nakikita. Tobing kami siguro hindi pa. Da kayo. Napitak lang kami di dyan. Nabit kayo magaya. Dahil di wa ko may kami dito kiniharin ko. So nagkwitak pa yan, hana ka nag-resign. No resign ko pa maalayo pa di kwayo. Di kas nagtultuloy pa lang di kwayo. Siyempre nasayat mo ang dingdingin ko mga nagkwitak eh. Challenge di ay. Hindi madamati training medyo San Fernando. Tas yakti mo na. Ngayon patulod na. Di ay integration garod. Panagbay may sa amin na hindi ragbaling nga Philippine National Police. Okay? Pagsalutso daw kijay ko ay kaslamat ang trainer ng PC. Boss, bye. Nung ay ako ay tuloy ng training. Ay, may kat ka. Ano ay? Ano ay? Tatan na. Oh, manglok-loko ka man. Uy, katinda kayo, tatan. Ako ay tuloy yun. Ha? Apa nga? Wala tayo, katinda ko ng tatan. Kung nanan sa nga ginabraba ka. Naman kayo nga desidido, di ko na desidido Ang kayo. kumain tuloy yun ah. Ang kumain tuloy yun. Nag-training J consolidation for force. Di, kung siyempre, at mo din natal ko na. Pampanunod kung harong mo tata. Malaing ni ko manong pinong kini lakay panyong. Mapapay nakta imay da idi umuno ang bakasyon ko tama na ramit ko talaga tao ang humot. Awang ko pa lang niya mangrubiyak mo ta. Oo na. You know. So kuno kay dispenser ah. Sabi ko mata na awatan dati. Di ko kalpasan di yang may daki ang kami nagkikita no. Ang gana da kami di magasige puguti rabi mit ngamin. Oh, di munisipyo. Ni Lunsyo manungod sa pay di ay nga accounting clerk di iso nati naki-friend ita ko sa Facebook. Hanga dapat pulis di ayatang upyana nga nakutong mga taga Palina. Ano na? Upyana di uno na dapat di pulis na. Yung natangkad mo nga nakutong. Iso di ti Pilar. Ay so di Pilar? Upyana? Unsa no Ay so di Uno gaya. Pilar ti apelyido na. Pilar sa ti apelyido na. Oh baka nga so diya di nakutong nakal. Or first name. Pagkakatawa Baka Pilar tang di tatang ayan first name ng Upyana apelyido na. Sus, unahin Pilar ulit amok na natin na.
Anyway, yeah, dati Ayan, diyan ka mo. Talagang piano na. Pilar siguro lang. Di apelyido na. Ay, baltas gayam di ko na. na Baltas gayam di magbagak. Pianan sa di, baltas. balod Baltas. o tinagan na Wala na pulis nga baltas din yung mamaw. Ayaw na kita Amerika di ayan. siguro. Santo, Siguro. babaro na nga pulis. Baltas. Hmm. Uy, napagkitak lang ito eh. Kaya, kung kunak karot ka rin ito mabuybuyo na tayo ka ni Facebook. Nga ba, ang tanda kita kung umuwi ka na kinirapi. Tulpaw. Nalaing ti polis di pag Minnesota. Yung tuloy dahil di dyan nga adal. Diyan to unsuro lang niya. Iso kinakamok nga di dyan polis manual ka ito narami ito Amerika di dyan. Yung polis manual di dyan pag nagkaputi Amerika di dyan. Polis manual ti US. No, dati panagiraran namin, taga-lunan sa ison ni Epifanio. Nagbasa ka. Wala, kuna ka. Sige, Jay. Ayan. Ito nga rin pagkatan natin napintas tibo. Asik-sik. Makita dyan ko dil. Hindi man tuktok ko tang na dati mulawan no na mayat pa man pa nga na ingpace. Ang ginagawa mo kit di ada mulaw na nga. No, hampay na alpas di high school, may bibusoy. Lumawa tamugin ko na. Lumawa dyan pospos. Oo. Nababati bulan ko na napagin na dahil ko amam lata na. Sumilag eh. Sumilag. Lumawag ko na daw. Ay, sumilap. Handa ko nga maasar na kaya at pod mo sumilap ta mo yan. Yeah, dayawag mo ati panakamu na dyan po. Ikaw kumpira ro kaya kita ada mga makikita tayo sa Facebook. Awan. At yung nalaing ni Manong Dino. Kulang sa iso. Anya nakatayan na yan high school na graduate aksidente lang. din sa kanya. Ah? Aksidente sa motor. Oh, hamkom mo. Tinakatayan namang dinaw. Asawa na degen ni teasing Wonder Woman sa. Yes, siguro. Ang bangunan, ang balita ang bangunan. Hamkom mo. Yan da garas ng milisyon. Yup. O na aksidente da motor kadwa na di nantes. Ni Boy Nantis. Boy nantes na aksidente na kayo sa motor. Ay, ni Kwa, Rooney. Kadwa na Di ti jay nang sukat kanya. sinaksidente niya dang ti motor. Ti Rabbit. So nakamotor tayo din ano. Matanda na pala ubing kami. Ni Nantis, kini Dayaw, yun ang sukat kanya. Isuda na kaya din na aksidente, motor ni Rooney di jay. Oh. Naisapit ka no jay likod nga bumper. Oh shit. Then mabutang ka no, tayo batong timo na si Jay Rosario eh. Yaga po ka jay kanya, mabandi highway. Mapandi highway. Naisapit. Kinaragkat na diya ka mo no, kasanot ka tayo na, ije da nga natay. Oh shit. Siguro hindi tanabartig da, hindi impact, naulaw daan, naipit da yung panakakwati motor o I don't know what happened. Hindi din na-spot ka diya yung klase no. When tanabartig da nga road, Awan pa na. basol da Rooney. Ta isudan sa TV Mangay. Awan pa ng bak mo. Paano na kayo nung ka nga mani yung motor? No na So, no natumba ka damdaman gas ko lang, or but I don't know exactly hospital what di ba happened. madam? Diyan ka mo no niya ti gusto nga napasama.
Ket amom basit lang ti lubong magpaiso di jay ipag ni Boy Nantes. Imay dito yung anchoris nagyanda jay palami. Oh, Di tama. pagbi Sino nang alam kanya na ngayon, di pa. di kapsat na nga doktora. Oh, Ya. Ay amo ka ni Mang Boy kanada. Bayaw ko. small world, yun talaga. Bagat mo ito na mamakiso. Mm. Nagkatrabaho kami dyan po. Oh, may tao ka na. Napatin sa diya may isang anak na dito. Ni Nandes. Di gay ipag ni Nantis. Ay, pag Nandes. So, may nasagpit ni Darrell. Darrell di making ko di basit nga auto shop. Mm. Jay Brogo. Nagkapulit yung mo doon. Oh, Jibrogo. Jay East Side Consari gay. Auto shop. Basta di ko rin di Brogo kin di bar. Okay. Brogo, diba? Jay abay ti gas station. Gas station di Costco? Haan, di Banger. Ano Across. gas station di Chef Brown? Di Banger. Ito'y Brogo. Ayun, Holiday. Brogo. Holiday. Jay. Nga raw, doon na da holiday Di jay. abay na, di abay na. Di shop na di ay. Di ay ti shop da. Oh, okay. Anak ti kwa di ay, di Nandes. Kanakan. Kana ka na. Anak ti ipag na. Mga pasirto man jay nga kwa. Boy Nantis. Ano ba yan? Eti natayag. Natayag nga lalakay. Okay. Hangko nga mo bartik mit gayam. Amok ni Ronnie ata barkada nga Rodiso. Jadi mas daw mo ta. Ya aginong kami kay amok pala ang may tigas or no. Dahil ta kakapsat ti Pugis ti General. There you go. General. Agyaman kami ti panagbuyayo.